Barbert's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barbert Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert's Salon for men and women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlog, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan geset, Paborito. kalmay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos san maabig, good morning at balang sinansakay. Agaw natin na Huwebes. Petsa 24 ada bulan na Setyembre. Lapod dasayan oras lang ula tatang taragagi kiyang gadalas 9 nakabosan. Wadjala sa programan Pitalaran Nakarakalan. Programan may paruntal na saray matuan Lignaay Balay. Jada Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kolopyod sayang programa amigo yo RJ Jimenez at your service always. Tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Umusakila namin ditan. Karaya sansyanin mantataksa with danom. Karaya apektado na saydela patatang tanagagik. Mamista kayo ha. Kaloy agawak mo ya kabakasyon. Pero wadyatila tatang tanagagik. Kapiano mangiter na serbisyo publiko, impormasyon, balita. Nasaray matuan Lignaay Balay natan. Good morning, dasaray siguro nanaugip nirad saray ang kaplusan. Aramay mampupuyat yang gada labi at gagawin agaw. Piano jaduntan at makalmo na pambila yung pong mga lumalaban ng patas.
Ito yung masakit di ba? Engineer Nixon. O, dyan syudad na Dagupan, dita na downtown area, Danom, Delap. Ganyan sa ramay kabalayan kasyudadan niya Kalamur at talagang lumalaban ng patas. Jara ng pwisto at saray katya lugar ang gadjayad taytayad Quintos Bridge. Wadta nira ng latag na saramay Tagilakuda, Kalamor at atang Tanagagik. Sinusuban nila, susuban day betul, uran. Pinablimiran dumarengal, makalmulabat na pambilay. Lumalaban nga ng patas para mabuhay ang pamilya. Minsan mo na balitaan niya, billion of pesos so tatakuan na tatang Tanagagik. Supaya gamot nung sanuksulina wato sayo Ya kipapasin ay iraratan Kalamor mambabayar riraya buwis sa tatang Tanagagik. Walay ticket daratan, part of it, unlad national government. Maraming nakukulikta, binalibalay tatang Tanagagik. Sige pa. Insan na nakabatan tayo ay Socialist Triangle. Talagang napaayag ka tatang Tanagagik. Kanya na dasama agawan na rally na Rikulkulabat o sa may pangibus ngaw na liknaan na marakal iranong balay. Although alokan na pigara na violenten na kurang at atang Tanagagik, wala anaksak. Pero may bubus nga da, nangal ko may sakayan ng salita, kontan, estudyante man. Ibabaga to, atal kumun kwarta at gawin la, proyekto para da sa reskwilaan mi, kwanto. Lalabat da bulsa na pigpigara. Waratang kumunya pundo na pigirla na saray daladala niya lubak-lubak. Atanya pundo at mas maong gamitan latan na ikanala da saray pabahay. Ipabayas da saray makukuli iran na negosyante. Undalasnis o ekonomiya tatang Tanagagik. Nabagay mo raya. Yakabal agaylay kulida. Gano uran. At mananapira na sa may paraan. Tapiano jaduntan at makalmo. Na pambilay. Legal. Patas. At atang Tanagagik. Panagbilay. Pero iraya Socialist Triangle. Iraya buhaya. Kaya dapat may patunguhan tatang Tanagagik. So saya investigasyon Independent Commission for Infrastructure at tatang Tanagagik. Kasi sinuspindila na sa House of Representatives, Kamara, susami gagawin ng investigasyon. Saray ay manumalyan proyekto tanyo suparay totoo. Involved saya tatang Tanagagik. Ilan dyan, kabaro nila Pero sinuspendi na nila to give way at tatang Tanagagik. Saya Independent Commission, for Infrastructure o ICI. Manggawa na sa independent lante. Investigasyon tapiano amay anggapoy amay aga nalaukan na siyempre wala ray unupit. Wala ray makiusap. Sana hindi madaan sa ganyan. May malakas wala ray padrino. Wala ray man-offer na unya. Sana hindi ho sila maapektuhan yung ating ICI sa paggawa ng investigasyon sa lahat ng dako ng Pilipinas.
na may mga flood control projects na talagang questionable. Jada Pangasinan kakarlara dya so ICI no nawalan tayo tsansa at pipilitan tayo tatang tanagagik ya mismo ya napituyawan saya sakay dasaray iilaloan yung mamalinaw at satan sakay dasaray talagan milalaban ayaso twa ay wala sa good governance sa mayor na Baguio City. Nung nalan impormasyon na nalapod dagupan sige, gawan tayo pulaing napituyawan niya. Si retired general, now Mayor Baguio City, Mayor Magalong. Talagang pandependean mura may babaga to. Sakdaran turatan talagang say gabay to nasukayan tatang tanagagik. Nabukait. Syupan talaga susaray nagkamal ng limpak-limpak na salapi. Although medyo walalay kalinuan. Walalaray nababandag tayon na liwawa at gagundan investigasyon. Tani pimawayla no supay ulo na satay insertion da budget tatang tanagagik. Walalaray gawad sara palabasiran agaw may pagbabago. Di ba? So ayalaman so sa may umpisa tatang tanagagig pero marami pa rin yung nababagalan na nag-aalala na baka matabunan ng mas malaking issue maglaylo. Sana ho hindi, sana ho may mapanagot para sa ganun naindan mo ta na may hustisya singa biktima tayo saya amin tayo. Alaula saray ulitin ko. Aray makukuli. Iran na kabaluyan tayo. Doon ako naha-high blood engineer May nanangnang muray kabaluyan niya talagang masuot. Lumalaban ng patas. Yung naipost pa na nakita ko. Ang tauran niya, buya-buyan. Tayo tayo buya-buya. No buya-buya kandad salitan Pangasinan. Agaylay pulos, nauran na tatang tanagagik. Buya-buya. At kalamor, may walay garong to. May manlalako na aramay walay mulagtong kawali Insan may tusok-tusok. May numaliw ka, wala ra may kikiam, fishball. Diba? Tusok may street foods. Ang kano uranat. Kalamor yung parking to. Insan na walay payong to na may balag. Payong may colorful. At uran niya buya-buya. Nung mupatanay. Sila'y kumakayod para mabuhay. Pero yung mga iba, nakaw. Gaylay inka may nabibitla. Gaylay inka tatagtuman nanto hanggang na syupan administrasyon ay sosilis. Kanyan na asay iyag nasaray kabaluyan tayo. Tatang tanagagi ka. At samay talagan nasamputan lang, napultot latan. So samay korupsyon. Satan so talagan mampapairap at bansa tayo na Pilipinas. Ito na kaya ang umpisa? Ito na kaya anong magagawa ng ating presidente ngayon? Pero kung titignan mo naman yung kanyang mga moves, yung mga galaw niya ngayon, talagang nakikita mo na pursigido din siya na kaya nga may investigasyon, di ba?
na samputan laya. Masagasaan na kung sinong masasagasaan. Kaya ito'y nakaatang ngayon sa balikat ng mga miyembro ng ICI. Ito'y siguro makapalumitla kanyo. May nodyad punsya. Unay-nay mulan na kakanon. Natamakala. Makalumitla yakwanda tatang tanagagi kaya issue pero hindi ho. Habang hindi napapatunayan kung sino yung mga nagnakaw ng hindi lang milyon kundi bilyon na kantidad tatang tanagagik hanggat hindi sila nakukulong, hanggat hindi nababawi ng pamahalaan ng taong bayan yung kanilang pera, agtayo na pag yon sawa at nagtimot untunda tatang tanagagik yaman singbat nasarayan na issues palak na bunni so untalan na pangiparuntal nasaramay pansusumpalan tatang tanagagik nasaya gagawaan yung investigasyon na ICI kababig untan at talagang nagamuran tayo. So sa may pirawat tayo at tatang tanagagik ya good governance. Reaksyon nyo sa ragyon na itawag, i-text. Ada pa na maglay na text line tayo, ada sayang programa 0945-183-4352. Saratan so abrasaon, saratan niya liknaan nyo, tibasa tatang tanagagik. Basta walang personalan. Ang pag-uusapan natin dito ipatungkol sa mga ginagastos na pundo ng gobyerno. Mantakin mo billion of pesos saka mababalitaan mo na lang na may mga ilan lang na nakinabang, may mga substandard na mga projects tulad dyan sa nakita ko yung video dyan sa may kalumpit dyan sa San Miguel, Bulacan. Nako. Paluri mo katay 4 bulan lara delap. Ala na, ilog na. Wala na. Iaglaw na kat, tatang tanagagik. Unyaran mamoran, mas lalong babalag. Tan na bandag kura may kaabungan. Konkreto kasi nansaman, walang tubig. Kaya aramay arom, inabando na dala. Paanong kamot yung mambilay di manoy? Pero yung mga ibang walang magawa, nagtitis na lang. Imbis siya may kanyan talagang nagingit-ngit sila Biruin mo, gumawa ng mga tulay. Mga lang, yung tulay na gawa sa mga kahoy, mga ganun, kawayan. Nag-ambag-ambag pa. Para at least meron silang matungtungan. Tanagira nababadad danom pero ang arayan na kaplusan asalinap betla na danom may ginawa dan na temporary at tay-tay. Tapos nabalitaan daya billion of pesos so alus tayo kaya akurakot. Talaga nagmura natutal mangibus ngawmet. Nasa may sanok na linawada pinablimiran dumarengel. Ingat-ingat sa mga kapara natin na motorista, yung mga naglalakbay ngayon sa kalsada at agi. Bali-bali dalan, walang traffic, manager, walang traffic. Sandali lang na tinakbo namin yung from Lingayen to Dagupan. Pero wala kaming nadaan ng tubig. Walang nadaan ng tubig. Huayakin bakit? Siyempre, jaiso dalan ko ito, sinasabi ko lang, from Lingayen, dyan na din dumadaan yung mga bus, yung mga biyaheng Dagupan dito sa may
Dawol, Pantal Road dito sa may Lukaw, Dawol. Pantal papunta dito sa may Arellano. Ay Ekat. Ekat, thank you. Sa may road elevation. Tanggap po'y danom, jaya da traffic post, number 1. Pero iramang balot ay, so wala diki-diki ngay. Nasaya ay pinatagay karsada ay. Manlilik na iray dalap. Iramay pwisto ay, ni dakal so kapot. At kasi, unyay, uran. Di madalam na pwesto da danom. Diyada say paulad dya di stasyon miya, yad 4th floor, nasaya Jumel Buildings. Kat, di tanaya da kalsada, pero dyan loob danom. Buti. Ay, nantak sa waklawari kabwasan. Siyempre, tayo lay Pinoy, maremedyo. Ni remedyo ang kumataw, lay duwaran irungan di mo na, engineer. Ditong kansa may sakay, adjust mo may sakay, pero dahan-dahan. May raplay, natumba. Tatang tanagagik. Pero sa Pinoy, maremedyo. Sa Pinoy, may mapagtiis si Kwanda. Kanyan rami kabaloyan titnanay, mantutupol, nagtitiis. Ganyan na ngayon ang sitwasyon. Pero dyan dalan from Arellano, Ponladtanad, Lukaw, Dawol, Pantal Road, Tatang Tanagagik, bali-bali dalan, Ekat. Morning, Sara may kalugaran tan kabaloyan titan balay na binmalay. Ganoran mata Sir Leon Castro, Bilibak Mat. Pangiter na serbisyo. Mayor Pet Merera, bayan muna bago sarili. Ito kailangan din nating bigyan ng pansin dahil ang ulan, yung daan ni kapaborito Joseph diyan sa yung barangay niyan, Dulag. At saka dyan sa barangay Basing, may mga lubak-lubak pala na porsyon dyan na nagpapahirap sa mga motorista. Nakita ko yung video ni si Mr. Leon Castro. Mismo na si Mayor ang nagsusupervise doon sa dump truck na nagbibigay ng lunas. Ibig kong sabihin, tinatabunan para hindi masyadong perwisyo sa mga motorista. Ganyan, pag ganitong panahon ng kalamidad, tingnan ninyo yung problema na dapat aksyonan kung pwedeng maaksyonan kahit na temporaryo lang. Di ba? Wag yung ulan parang remote control, nasa bahay na hindi umalis, bagkus nagbibigay ng direksyon doon sa kanyang mga department heads, mga ganun ba? Na kayo nang bahala, kayong pumunta doon, kayo socialist. Kaya believe tayo sa mga ganitong mga leader, mga mayor na talagang lumalabas. Walang pasok sa gobyerno, walang pasok sa paralan, pero sila talagang tinitignan yung kapakanan ng kanilang mga kababayan. So nakita ko hindi rin mapakali at talagang inaasikaso yung kanyang mga kababayan. Itong si Mayor Pedro Pit Merera diyan sa Binmalay, Pangasinan. Untuloy tayo tatang tanagagay, kasumpalan na pigaran na makanan paymano, malalapod saray, malangan tabay. Magandang labat. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata.
San ang putat-putang informasyon. Aya, so number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Roboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at
Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Liknay Balay. Kalop kantabi ni siyempre sari magteriyoran kapaborito magteriyo lingkor. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tanda sa magteriyo lingkor kapaborito Joseph Canilang Bacani. Siyempre, siyan kalop tini at technical side, Engineer Nixon Dakal. As of 5 a.m. at sayan agaw at atang tanagagik pet sa 25 bulan na Setyembre at Ay, sayan 25 agaw on Huwebes at atang tanagagik Ambitlak. at walad signal number 1 walad signal number 1 so intiron probinsya'y Pangasinan. Si Opong Latan, Opong. Si Opong Laya at Jada saya ay so babaga na say pag-asa tatang tanagagik wala ray lugar natan niya under signal number tumutla lapot si Bagyon Opong. Walad laksab tayo si Opong. Aliwan ulo pong Opong. Yung una nasa ulo natin. 'Di ba? Jad bukig. Yes. Ito nasa baba natin. Nasa baba naman natin. So signal number 2 po ngayon ng Catanduanes, the southern portion of Albay, Santo Domingo, Legazpi City, Kamalig, Rapu-Rapu, Barak, Bakakay, Daraga, Jubilyar, Manito. Ganon din ang Sursogon, Northern Samar, the northern and central portions of Eastern Samar, Canabid, Maslog, San Policarpio, Taf, Dolores, Jipapad, Oras, Artiche, Sulat, San Julian, at ang northern and central portions na Samar. Signal number 1 ballot, inya, Karakul. Metro Manila, the rest of Albay, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Quezon, including Polillo Island, Rizal, Laguna, Batangas, Cavite, Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Quirino, central portion ng Isabela, Nueva Vizcaya, Ifugao, the southwestern portion ng Mountain Province, Saybinget, southern portion ng Ilocos Sur, La Union, Tan, Pangasinan. Okay. Tanmat so Capiz, Aklan, northern and central portions ng Antique, including Caluya Island and Calamian Island, Siargao Island, Bukas Grande Island, Tan Dinagat Island. Okay. Yon. So, agnina katan may danom may awit nun Nando, italamat si Opong. Nitan lalamat si Mabait Opong. daw ito. Mabait. Mabait si Opong. Opong. Kasi pero si Nando, grabe Nandurugas. Dinalantoy Hong Kong. Manduman manaya. May Mandurugas. Dinalantoy Hong Kong. Grabe di man. Di man. Di may inarap to. Di man so inarap to nataan. Maong palagpas di man. Yes. At tayo apektadon unong. Yes. At si Nando. Natan, sa Iluyag tayo Pangasinan, according to forecast mga kapaborito, atay maka-experience tayo na atay 85 kilometers per hour ya siplog na dagam. Tan sa rainfall is heavy to intense. Suluyag na Pangasinan. Kaya possibilities, nayari na puter-puter iraratay sanga-sanga na kakyuan, aray kapuntian, nayarin na tumitawag Nabagot. Aliwan na bagot. Natumba. Natumba. Aratay So may ken agalan ko kapaborito aray may pagay. Ay, tanim pulis life bungada mambubungalaran natan. At wala may portion niya no nasiplugay dagam walit term that sama ni undukol. Undukol so sa may pagay. Nadepes. Yes. Tanda amay palay to no atalom na danom, nga po na ipa. Yes. Oo. Magiging
Kaya Lugi yung mga dumaralos. on. Kaya nage Mhm. sa ikwang ko lang ti kapaborito RJ, iya ipapalik nala na say manamalsad si katayo. Ya Dumala. subra la Mhm. so satay greed. Ya Kasakiman. walad pigaran sare totoo kapaborito RJ. Kisi Karbala, gera apektado. Manira na mansyunda, paano ton apektado ra kapaborito Ay, RJ. nako. Tanggano unitali maksilya dagem. Aga na tumba may abong data gawad ba to? Yes. Ah. So, No panangan sa pantutungtungan walay bodega dararatan, walay supply da. No ang gapi irap dang panagluto ta wala ri katulong da. talagan Sa gawon dalabala Doon. mandukol-dukol, man cellphone at ang laba sugawan da May isa lagya walay bagyo. binalkot tula abong to. Tapi no tupakan day pita. Ay si Inapis-apisan tula. si Diskaya. Hindi, ami sakay. Ha? Ami sakay. Si- Plus day, basta yun. Ay si Ken. Si pangalan to ito ay si Simo. Ah? Simo. Si Saldico. Saldi ni ano yun. Saldico. Hindi mo yung Pero saldi. antam may anak to, affected nan maong. Ay, Meron may siyang- kwandaya. Meron siyang panawagan ngayon. Wala pananawag dad sa atin eh. Amay... I am deeply ashamed. Oo, Kwanto. di ba? Oh, ne, antam basan ko kapaborito. Nayarin si Tanitupol allegedly lanti si Katoy nagkamal, di ba? Nayarin ni Tupol to, but si pamilya mo eh. Ayon. Dali si Katoy ituturo dala natan. Lanti. Si Katoy makang kasalanan lan amin natan. Dami insertion. But amay aray anak mo, di man kala na konsensya, di man kala apektado. No apektado lay pamilyam, apektado lara. Ay imposible na kapektado. Ay, Sige, una siyempre, tiliknaan tutay anak sa to. iliknaan to yay anak to ay, sa ngaran to Elisco. Elisco. Ilis. Ah. Okay. Before my dad entered politics, he was a businessman who provided a better life for my family. As a kid, that is all I saw and all I was told. Our relationship has since become very vague when he entered politics, which made me increasingly distant, not just from him, but from my family as well. May nandila, may human touch. Oo, Parang ganon. parang Yung ganon, Panangampupo. Wala na yung dad and son relationship. Di ba? At may Abalang kwanda lang. may di ba may napuyok-puyok mo, napilimugan mo rin anak mo, but because of that, medyo Anay dangal yun wala mong ya. distansya. Aray mo maplano ya ang loobod politika. Tansara may mga planon, di ba? Manggawa na. Okay lang kung nandun ka, pero straightforward ka, good governance. Speaking from the mouth of mismong anak. Unta, napik niyan talaga yung relasyon. Yes. Agtulasulo gawa ka umbali, di ba? Katuya so disadvantage to ya. Our relationship has since become very vague when he entered politics, which made me increasingly distant, not just from him, but from my family as well. I condemn corruption in all its forms. I understand the anger and disgust. I urge him to appear before the people and be accountable once and for all. Talaga? Sinabi niya yan? Ay, siya na yung nag-iinganyo? Parang linisin mo ang yung pangalan? Yes. Parang ganon? This is now an appeal of a son Ano yan? to Lang his taon na yan? father. Hindi na Balula kila. Balulakila. So, hindi na siya, may muwang na siya sa actually, mundo. Ibig kong sabihin, naghahanap buhay na to. Ang kanyang hanap buhay is designer siya. pala So, eh. adult na siya. Bagasubagok. Sige. Adult na siya, and so he's speaking now, appealing to his father. Saka ano siya? Congressman, baka nakikinig ka. Marami na siyang alam. At oh. yung biruin mo yan, sasabihin ng anak yan, hindi ka ba makukonsensya dyan? Paborito the mere Joseph? fact na galit na ang taong bayan. Wala ka ng konsensya dyan. Say problema kasi kapaborito RJ. Galit sila sa tatay, galit na sila sa buong pamilya. Ayun. Because ang premise is ganito.
si tatay nagkamal ng pera, sino nakinabang na una? Pamilya. Oo. At dahil nakinabang ang pamilya, siyempre sinong babatuhin ng taong bayan? Hindi lang si tatay, kundi ang buong pamilya. Saka Doon ka. susumbatan ka. Paluri mo siyempre. katan. Amay, wala, no dyan si katayon, amay talagang sari atang tabirisik tuot. Agtakam balot pabuagan. Agtakam balot pakanan. Ya inalaad amay dinudugas, di ba? Unfortunately, May mga ganon, di ba? unfortunately, Kapaborito Ajay, nawala sa kanya yan si Ay, Saldico. socialist. So, I think may punto yung anak niya na it is better for his father, si Congressman Saldico, to appear. To appear. Unarap, at sari totoo, at atin talaga, tani, Anak latan, ha? amin laya kasalanan, Walang sikato. si katulay mga ako natan. Alam mo, pagka yan, pagka nagsalita yan, baka may ituro pa siyang mas mataas. Kaya nga, Pero kung inako na niya, yun na yun. kaya nga dapat Sacrificial, ano Yes. yung tawag mo dyan? Kaya nga dapat humarap naman si Saldico. Para Sige. kahit papaano, ma-redeem naman niya yung sarili niya. Oo. Kasi siyempre, whether you like it or not, ito nga sinasabi, sabi ni amigong Melvin Samson, think about this. Who is above the contractors? Who is above the DPWH engineers? Who is above Yun the nga legislators? Oh, tama. Who is above the DBM fund releases in flood control mess? Oh. Sino ang pinakamataas sa lahat ng mataas? Oh, yun. May punto rin siya. Oh, di ba? Di ba? From doon sa investigasyon ni Diskaya, di ba? Oh, di ba? Sinabi niya na hindi naman siya makakakilos kung hindi siya sasakay sa utos. Di ba? Wala naman siyang makukuhang kontrata. Oh, sige. Itadang tayo di isa. Sa katungtong to saman, amay ang ito si katoy project. Amay sa kiyoy. Ya wala rin insertion oy. So, kinakaon tumbukor? Siyempre. Ayan yung mga Katumalante. simple lang na arithmetic. Diba? Una, Kapaborito RJ, no wala rin insertions, si pa'y sampot siya mampipirma. Yun. Ayun Saka hindi Alangan niya, umpirma ka ditan, agmantan ang ture, wad ta nakasulat. Ay, socialist. So, ito Anto, na. pipirma, Oo. may ipapati mo. Lante. Agontan. Kanyan, Ah. amay no dyan sang katalusan, iray makatalos, Mm. ay minumay dan tubukantan. Singa si Insan Melvin Samson. O sige, tuloy mo. Kanyan, siya pa sumas atagay ni. Wala tani mas atagay at kinan Congressman Saldico? Wala. Wala. Siyempre. May mga mas Sino mataas bang pa. leader sa House of Representatives? Oo. Di ba? Di ba? Tapos, pagdating sa Malacanang, sino ang pinakamataas official sa Malacanang? Oo. Kaya Kaya nga, siyempre, hindi mo maalis na isipin na yung pinakamataas, baka may alam din. Kaya nga, pinupursige niya na may imbestigahan. Sana, Mr. President, di ba? ICI, sana magtagumpay. Dahil kung titignan mo naman, gumagawa naman ng kaparaanan. Although, wala ratan lang tiso, may pandarawarua. Natatabok na balita natan. So saray government pages, nagkalalo na saray information offices under the government. Natatabok natan na saray balita. Tanlik naan. Which they usually hindi ganito. Ako'y na-amaze na lang Kapaborito Ajay. Talagang Kasi usually, maraming hindi ganito ang mga balitang dumarating. Pero ngayon, talagang halos araw-araw, paruntalan. Diretso Diretso na? yung pagpo-post ng mga balita, yung mga activities ng Pangulo. At sabi nga dito, gaya dito, natatanong mo yung ICC. ICI pala, hindi ICC. ICC si ano yun? Ano ang sabi ni Pangulong BBM? Palace assures public of ICI's integrity and impartiality. Say kwanto dyan, Malacanang assured the public of the independence and impartiality of the Independent Commission for Infrastructure amid concerns over its reliance on government agencies
in investigating alleged irregularities in flood control projects. Sana nga talagang sila lang 'yan. Yung walang mga upit-upit, 'di ba? Wala yung perdonam ay mula isasali. Mga ganon. Sana talagang sila lang independent nga may na impluwensyaan, ganon. 'Di ba? Nang kahit sino. Matas ka man, hindi dapat ito okay mata. So may assurance sa public public. Sa kwanto lang tinan Ken Castro. Your Ay, favorite. maatapang tao yan. Your favorite, Mhm. Ang pagiging independent ng isang investigating body ay makikita kung ito po ay impartial, walang kinikilingan, walang kinakampihan, walang tinatanggap na suhol o napapabilitang tumanggap ng suhol para ipagtanggol ang nasasabing sangkot. Buti na lang nandyan si hindi sila nagkamali. Diyan na lang ako. Doon na lang kung dumidepende na talagang hindi masusuhulan, na talagang sukaitin datan because of Baguio City Mayor Magalong. And by the way, tinapos na ng House of Representatives ang Oo. kanilang ongoing investigation Yes. regarding this. Oo. At ang Senado, ayon sa pahayag ng Senate President, si Tito Sen, ay baka Tapusin na rin. tatapusin na rin nila. May isa na lang siguro silang isang session pa, and then after that, tapos na. So, Tama, dahil magiging na lang magiging yung redundant. duplication? Redundant na lang yung redundant. kanilang trabaho kasi Ay, meron ng susilid. ICI, Yes, ICI na lang. nagsasagawa ng investigation. At saka isa pa, kapaborito Joseph, may mga kabaro silang involved. Oo. 'Di ba? But alam mo, I do appreciate kung itutuloy ng Senado yung kanilang investigation. Bakit kamo? Bakit? Marami tayong nalalaman, marami tayong na-unearth na mga talents sa Senado. Oy. 'Di ba? Kamakailan, Oh. may nagsabi ng wala akong pakialam sa batas. Oy, may hidden talent din. Kwanto. Senador? Senador. Wala Kala akong ko- pakialam sa batas. Kwanto. Ang importante, we have to bend the law Oy. for the welfare of the people. Kung ano yung choices nila, kwanto. May Miriam Santiago na diyan. Ay, araw-rawi, at kinan Senadora Miriam Santiago yan. Tanong si Senadora Miriam Santiago ditan, we cannot bend the law. Oh. Dura lex sed lex, the law may be harsh but it is still the law. And Law, no yes. one is above the law. Kwanto. Correct. Basta ka ng kasalanan. Pero sa kuya, we have to bend the law. Kwanto. Akin na. Sing may pikiwutan mo. Akin na pero- Antay, saan siya umugot? Dala lang daw ng kanyang bugso ng damdamin. Walay explanation. Ano yan? Just to kunata. give protection? Sa, paano yan? Away. Pero sa palapag to karuman, after that statement na ginawa niya na with conviction pa, talagang galit na galit. Oo, talagang... Mararamdaman mo yung talagang sinasinsiro mo. After yan? that, Sino yan? biglang malumana. Ito, panoorin po Yan, natin. panoorin nga natin. Panoorin Hindi ko natin nakita, si Senador Erwin Tulfo. Ay, naku. Ito, si yung idol kanyang pala yan. naging pahayag niya. Go ahead, Senator Erwin, huwag ka nang mahiya. You are given now the privilege to state your self naman, defend yourself. Paliwanag mo ang sarili mo, Senator Erwin. Magpapaliwanag siya. Magpapaliwanag Kung siya. bakit niya nasabi niyo. Yes, kung bakit niya nasabi yan. Sige na. Babaliin yung Oo, yung babaliin batas. niya yung sinabi niyang unang statement niya. Sige na, Senator Erwin, go ahead. Pasok mo na, Engineer Nixon, si Senator Erwin. Mukhang naiiyapay. Go ahead, go ahead. Gusto ko sana yung talagang action niya nung sinabi niya. Pero ito yung na niya. Ito na yung kanyang kwan. Ito na yung kanyang Pagbawi? pagbawi. Oo. Recantation. Recantation. Ay, naku, Yan. kumanta. Sige, go ahead. Wala pa. Wala pa. Kung ba't niya nasabi yun? Oh yes. Dahil kailangan In-explain siya niya. paliwanag In-explain niya kasi, Biroy mo yung sinabi, we must, yung sabi niya, bend the law? bend the law sometimes, kwanto. Ay, alam mo ginawa ni Senador Robin Padilla. Tumayo siya. Sige. Sinupalpal niya. Si pambansang idol ko, Bigote. Sinupalpal niya si Erwin Tulfo. Ano sabi niyo Sa kwanto, alam po ninyo mga kasama sa Senado, kwanto, I have high regards with all of you, kwanto.
Pero wag naman nating sabihin na Pwede. baliin natin yung batas. Ay, Kasi nako. ako, experience ko mismo, kanto ng Senador Robin Hood Padilla. Nakulong yan eh. Ilang taon na akong nakatira sa Mindanao. At sa pag-iikot ko sa mga baryo sa Mindanao, na alam mo naman ang sitwasyon sa Mindanao, kapaborito RJ, marami pa ring liblib na folk doon na hindi pa develop, underdevelop pa mga yan. At hindi mo masisisi yung mga taong bayan doon kung minsan nag-aaklas na sila. Ano ang laging sinasabi niya ni Senador Robin Hood Padilla? Sumunod tayo sa batas. Tapos sasabihin natin ngayon, tama naman. We have to bend the law. Mukhang hindi maganda. Sa ano mugot si Idol Erwin ba't niya nasabi yun doon sa ano? Dahil doon sa yung pag-i-include dapat sa Diskaya family sa under witness protection program na patuloy na during that time hindi pa tinatanggap ng SOJ o Secretary of Justice sa Department of Justice. So nagkaroon ng may balingaan, siguro debate si Senador Marcoleta at saka si Secretary Rimulyan. Siguro may mga only batas to learn. na dapat sundin. Yun ang sinasabi niya. Only to learn later on na in-include na rin finally ng Department of Justice ang mga ang pamilya Diskaya, ang mag-asawang Diskaya sa Witness Protection Program. So, diba? ano siya, pabor siya sa sa paglalagay sa Witness Protection Program. Si Tolpo, siguro pabor siya. Hindi siya pabor. Hindi siya pabor kasi ang gusto niya, ang sinasabi niya, dapat ibalik muna yung mga ninakaw nilang pera sa taong bayan. Siguro ano siya, yung pag lahat ng siguro ng proseso requirements na na-meet niya kaya naipasok. Kaya doon niya siguro nasabi na kahit qualified siya, yung kailangan natin parang event pikluan na may baliin yung batas parang gano'n. Sige. So okay, alam na natin. ready na siguro engineer so Senador Erwin. Okay, andito na si Senador Erwin. Ito naman yung paliwanag niya. Ito. After niya sinabi. That's what I'm saying if you're really in good faith, di ba, gusto mong tumulong sa investigation, why not sagad-sagarin mo na? And marami naglabasan sa social media kahapon na nabanatan tayo. Siguro it was just born out of anger na I said na bend the law to please the people. What I meant was bend the law for humanitarian reasons. Kasi when you say bend the law, you enforce the law because of yung flexibility at saka yung for humanitarian reasons. Pero I didn't say na we have to break the law, violate the law. No, I didn't mean that. What I meant was bend the law para for humanitarian reasons. On this issue about returning the money, yung sinasabi ko, isang tabi muna natin yung batas. Kasi sinasabi, may batas doon, yung restitution. We have to follow the due process. Pero sinasabi ko, baka pwedeng hindi. Idiretso nila kung talagang kagaya sinasabi ni Secretary Rimulya, para yung voluntary nila isurrender, hindi na tayo dadaan sa korte. Yung dinasabi ng Malacanang sa mga press release niya, yung galing ng Malacanang, na they believe na dapat isurrender na muna ng mga Diskaya at saka yung mga witnesses na papasok dyan sa protective custody, yung kanilang mga nakuha mula sa gobyerno. And that's what I meant. Thank you po. Butit pinaliwanag mo, sir. Erwin, idol ko pa naman yan. So, for humanitarian reason. For humanitarian reason kasi pag sinabi mong bend the law, siyempre, literal Di ba? Babaliin mong batas? Batas yan Kaya marami talagang magpapagting yung may tainga, di ba? Oo naman. Kaya maraming magre-react. Even sa social media, talagang babatikusin ka dyan. Kailangan paliwanag mo. Kasi di ba kung minsan hindi masamang magsinungaling,
just to protect the life ng iba, di ba? Halimbawa, hinahanap ng kriminal yung tapapatay niya. Nandiyan ba? Wala. Nagsinungaling ka kahit nandun. Pero di ba, may mga ganun ba? May mga instances na ganun. Yun ang gusto niyang sabihin ata. Yun ang gusto niyang sabihin. Oh. Pero alam mo kapabrito Jay, jad sa may agawan Nyapirang, Nyapir na si Alcantara. Ay, yung engineer, si district engineer ng Bulacan. Maraming nakapansin na yung binasa niya na affidavit niya. Scripted. Galing sa DOJ. Parang, payakin bakit? Meron siyang mga... Ito na naman, isang observation. May CPU ng Bryce Hernandez sa Quanto Jai, supposedly containing names of those involved, may is computer is already compromised. Nauna na DOJ nag-open according to the Secretary of Justice. Walalay indilit da, ire arom yawad man. Wala kasilay indilit da, ya arom yawad man. Yan yung kanilang panderoarua. Bakit? Wala ba silang tiwala sa Justice Department? Reaction niya na, reaction. Reaction, Kapabrito RJ. I know how they feel, Kapabrito RJ, na nayarin na naakalan iray ilalo, tiwala at DOJ. Why apay akin? We will explain that later. Kaya rin ni Nasaret. Kabatan pa imano, malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside.
have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:36 oras na natin mga kapaborito sa Lignay Valley. Kalap kantabi ni siyempre Sari Magtarioran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Cecilia Morante. Good morning din kina Yayo Yoko Batutay. Kay Madam J. Nasin Tawataw. You cannot spell corruption without ko. Oh, that is why he is not around. Kaya dapat you have to be around daw, Congressman ko, para makompleto yung spelling ng corruption. Ay, nako. Maabigya kabasan mga kapaborito, Kalyado, Sir Jos, Sir RJ, kwanto. And sa kwanto mo jay, the people is above the law, kano? Stupid, kwanto. Aliwi pilo. Ay, gabay ko panda ipakabat mo at kapaborito Joseph, da saray kabalis baris Elinawa, saray kakanayon mi, ya samay mambukbukurla, ya miyembro na say pamilya mi, si ateng mi, talimararayan sa naagi kapaborito Joseph, wala may saksakilan na agida, ya mabilay ni 89 years old pero karuman at nampatanir la si Chang Nina Jimenez Torrio ya residente ratanid ba ay Panginoon kura kapaborito Joseph. Mambukurlaran na nakikira sikaran sa naagin puteg. At naandimot ladbilay si Chanena. Sige taon 89. Okay matla. Bonus na nakabonus na rin si Bae. Kabat iratan at Lingayen Public Market lapod abayang matiran na negosyo ditan. So sa ibang kainan Chanena, Jimenez Torrio at ditan residente da at Baay approach na sa tay Dumalandan Bridge, Walad Highway at lalamayan iranatan. So sa piambagya Antinena, rest in peace at sa mga naiwang pamilya, condolence. At kahapon dugtong ko na rin habang nandun tayo kapaborito Joseph at nung pagkamatay niya walay truck yabalbalog mixer di manad posti at highway adumbuto may wire mabog may ken may timmanol may transformer na simpil ko at tampol timot intawag kinan Madam Risa Reyes tampol mo sa aksyon yes tampol sa aksyon wadman ya tampol so sa Central Pangasinan Electric Cooperative
Lingayen. Oras na alas 4 man alas 3 kanya na siyempre aburido akmat pulisya isisit may panlamayan siyempre sa Silaw. Yes. At salamat sa simple ko. Salamat Madam Risa, Manager Rod Corpus at Tampol Yaksyon. Nathan, wala mo so agatul tayo ya may balita ka pa. Uy, ang gatul singa amay nang gatul kay antak ta na Pangasinan may kalan mo may ulnos na kangkong, kamote, ginatulto ko yes, nangyari ka. Wala agatul tayo yung balita na adang kapaborito RJ. This is House Bill 4539. An act authored by introduced by Representative Mark Ocohanco. Sa kwanto jay, an act renaming the Lingayen Binmaley Baywalk, traversing the municipalities of Lingayen and Binmaley in the province of Pangasinan to Lingayen Binmaley Bay Boulevard. From Baywalk, Lingayen, Lingayen Binmaley Bay Boulevard. So aliwalan Baywalk nagta Boulevard. Ang ganda. Kasi sarag tumala. Saka sana may classification to. Dapat sabihin na rin kung national road dahil yun ang issue dyan doon Kaya antam no wala rami akuratel no supay man-maintain. Sana malaman na rin natin congressman na yan. Yan. So yan from Baywalk to Boulevard. Kasi 12 kilometer stretch pala yan. Mahaba-haba rin kapaborito RJ. So yun po yung move. House Bill 4539. Kapanggatal ya balita tan. Okay sinusulong diyan sa Kongreso. Yes, sinusulong ngayon sa Kongreso. Renaming, Yes. Nathan, akin ta singa silik na natutuo arawi ad kinan Justice Secretary. Panon tumatay sa sakilan amay pakakadismayan da kapaporito RJ na nansalita imbaga ng Senador Erwin Tulfo man tinapote, hindi ba Mr. Secretary siya ba itong tampol? Yes, kontum ya tampol. Oy. Di siyempre si katumat. Sa gabay baga minuno nung bat. Antito pa to. Antito pa. Kasi di ba yung baga to ng Senador Erwin Tulfo? Yeah. Sometimes we have to bend the law. For humanitarian reason, kwento, di ba? Hindi ba Mr. Secretary? Am I right, Mr. Secretary? Kwento? Yes, kwento. Di adismayari totoo. Paano tayo napantiwalaan? To noon tan so statement ton yes konton tampol sing aglanan nunot no duga may imbaga ng Senador Erwin Tulfo di no aliwa magkalalo la kapaborito ajay ta sa opisina'n bubunbunan mo at sa ngaran to justice tsaka kandidato pa yan na ombudsman paano yan ay ito yung ombudsman na yan di ba may update po sa ombudsman na yan sa race ng pagka-ombudsman. Ang sinasabi ngayon ng secretary ay nakatanggap na siya ng clearance mula sa ombudsman. Ibig sabihin wala na siyang mga pending cases. But ang tapat ngayon kapaborito RJ, is that true? Kasi no nanunutan nyo at atang tanagagi wala ni mainsagap na Senadora Amy Marcos may motion for reconsideration at sa may insagap ton kaso kontra si Secretary Rimulya. Plus wala ni kidnapping case. So hindi pa insagap na Mayor Basti Duterte. So hindi pa cleared. Pero doon sa ombudsman meron na. Obviously. Certification. Oo, doon tayo nagtataka. Bakit may certification mula sa ombudsman na clear na siya. Samantalang may mga pending case pa may siya. mga pending cases pa siya. So which is which? So hindi lang isa yung kaso na pending. Oo. Marami pala Oo. So sabi ko, sa ilik na ito to, gagawin dan linisan sudalan to. Tasik talagan pirpirawat to amo. So unirong ya ombudsman. Pirpirawat to amo. Kanya untan na sudalan niya gagawin na parad si kato. Lili ni Sanday dalan. Papa ni Sanday dalan kwanta. May nabasa ko na may plan A, plan B, plan C. Nabasa mo na rin yun. Ano yun? Plan A, plan B, plan C. Parang, teka, research ko lang. Kasi may
Si Senador ata nagbulgar nun eh. Alam mo yon? Yung Senador. binulgar ni ate, parang research ko lang Sige, para research mo. ma-check ko kung At talagang... habang nire-research Oo. mo, may nabasa rin akong opinion patungkol sa restitution. Kasi isa yan sa debate andan doon ng Senador Marcoleta at sa Secretary Boying Rimulya, yung restitution. A former law dean, si Attorney Mel Santa Maria, claimed that restitution of ill-gotten wealth must precede inclusion in the Witness Protection Program under Republic Act 6981 is legally and constitutionally flawed. The law clearly provides protection first with a memorandum of agreement outlining responsibilities after acceptance, not as a coercive precondition. Conditioning protection on restitution violates due process, presumption of innocence, and separation of powers and undermines the program's purpose of safeguarding witnesses against threats or intimidation. Courts would find any attempt to impose such a requirement unenforceable, making Santa Maria's argument both legally unsound and practically counterproductive. Oh, yun naman yung kanilang liknaan at ating tanagagi. Ngayon, merong nagsasuggest ngayon kapaborito, RJ, para maiwasan daw natin ang korupsyon. Iminumungkahi po ni dating Finance Secretary Cesar Porrissima na tanggalin na daw yung 500 at 1,000 peso paper bills mula sa sirkulasyon. Ano? Tanggalin 500 saka 1,000. Tanggalin sa circulation. Balik At, yung 100 peso na lang. Yun, itakda na lang sa 200 pesos. Yung nga pala, 200. Kulay green. Siya na yung pinakamalaking paper bill. Dahil daw sa kanya, ayon sa kanya, sa pamamagitan nito, mahihirapan umano ang mga korap na maglipat ng pera. Na maglipat ng pera. Bayong. Ay, gusto ko yan. Bakit ka mo? Bakit? Wala na si Busan Lee. Di ba? Mabubura na si Busan Lee. Mabubura na si Busan Lee. Oo nga, no. Di ba? Hindi mo naisip yun. Mawawala na ng impluensya si Busan Lee. Hindi na niya malalaso ng kaisipan at damdamin ng taong bayan para mapariwara ang eleksyon. Pero alam mo, Ken, na benepisyo ni Eric Piquet. Akin na eh. Ay, siyempre, 200, 1,000 pigari, limara. 1,000 interda, isang tindero, ay atila ka bul, na musitan, ay atila ka bulsa, may sakay. May mga ganun na tao, Piquet. Sige, tuloy mo. I like that. Sa kwento nun, si Ken, si Cesar Porrissima. Now imagine, kanto, if the largest bill in circulation were only 200 pesos, that same 1 billion peso would have needed 100 suitcases, a convoy of vehicles, and a warehouse just to store the cash. So halatado. Mahalata mo. The sheer impracticality would make this kind of corruption much harder to hide. Buti na lang yung ilan lang yung limited lang, yung 5,000, di ba? Nakahawak ka nun, di ba? Meron bang 5,000? Di ba may 5,000 na ilan lang? Sige. Ganun ba? Di pa ako nakakita. Hindi ko nakita Sige. Kwento, lastly. Lastly, okay. Corruption will always look for ways to adapt. But it will raise the cost, the risk, and the logistical difficulty of hiding and moving dirty money. Alam mo yung corruption, nabanggit na yan ni the late former President Ferdinand Hidrolin Marcos. May naano akong parang pinakita ulit after declaring martial law. Tapos after, di ba, 21 yon. Then nung September 28, panilawanag niya yung kahalagahan ng martial law. Doon nabanggit niya na because of corruption, pwede na yung mga tao magalit. Yun ang pagkasabi. At pag nagalit yan, magiging daan ng parang pag-aalsa. Nabanggit niya yun. Dahil sa corruption. Dahil sa corruption. So you are looking back now. Inasabi niya yan Anong panahon yan? That was 1972 after declaring martial law.
Actually, this may atan niya kin kapaborito Ajay, you speak about martial law. Walay sa kimat ya amay marlang ya senador ng Saman. You still remember our former Vice President? Laurel? Yan. Oo, si Salvador Doy Laurel. Salvador Doy Laurel. Naging Vice President ni Korean doon Yes. sa EDSA yung 86. Yes, 1986 EDSA Revolution. Meron siyang binigkas noon na magandang balikan din natin ngayon kapaborito RJ at magandang mapakinggan ng mga kabataan sa kasalukuyang nangyayari at kaganapan sa ating gobyerno ngayon. Engineer Nixon, paki-play nga si Juan. Senador and former Vice President Salvador Doy Laurel. Lumilitaw na yung mga video na yun because of this. Biglang lumitaw yung video na yun. Parang connection eh. Yes. Nasave ko yung video din noon ni former President. Pero hindi ko nakat pa yung portion na sinabi niya yung ganun. Ito po yung naging mensahe ni former Senator and Vice President of the Republic of the Philippines, Salvador Doy Laurel. Pakinggan po natin. Ay talagang power of example. He who hopes to clean up the government must himself be clean. Hindi maaari ang taong marumi ang kamay o makakati ang kamay na siya maglilinis ng gobyerno. Ang isang taong marumi ang record, hindi maaaring asahan na yan ay maglilinis ng gobyerno. Kinakailangan ang maglilinis ay malinis. And that is why it is very important that the President himself assume full responsibility for the eradication of graft and corruption. Hindi tama yung papasa mo agad sa iyong kasama ang responsibilidad. Ikaw ang sagot. The buck ends with the President. Hindi maaari papasa mo sa Vice President mo. That is moral cowardice. Hindi pwede ang moral cowards at this point. Masama ang tayong bayan. Galit na ang taong bayan. Gusto nila malinis ang gobyerno. And you have to assume full responsibility for the eradication of graft and corruption. Diba? Matagal na yan Matagal na yan. So matagal na at ang pinag-uusapan yan, corruption pa rin. Yes. So nasaan yung mga programa mula nung taon na yan, marami nang naging leader. But until now, meron pa. Kaya nga sabi niya. Pero may mga, in fairness, may mga hindi malala nung panahon nila. Ang sabi may niya. May mga panahon din na malala. Basta ang sabi niya, para malinis, dapat ang nakaupo malinis. He who hopes to clean up the government para malinis, must himself be clean. Dapat Hindi ang maaari ang nakaupo taong malinis. marumi ang kamay In the same o manner, makakati ang kamay ay yan siya din yung maglilinis prinsipyo sa korte ng gobyerno. Ang isang When you go to taong court, marumi ang you should record, come hindi with maaaring clean asahan hands. na yan ay maglilinis Dapat malinis ng din gobyerno. ang kamay mo. Kinakailangan ang maglilinis Walang bahid ay ng malinis. anumang guilt And that is why na isang it is very katiting important that the na President guilt himself kapaborito, Ajay, assume full responsibility bago ka for the eradication humarap of sa graft and husgado. corruption. Hindi tama yung ito na papasa nga mo agad sa Ito iyong... Sana hindi ma-influensyahan yung ICI. Di ba? Oh, sana. Hopefully Kaya kapaborito, umaasa pa rin tayo. Kasi may mga doubts at the back of my mind. Kasi unang-una tanungin mo sino ang mumuo ng ICI? Yun nga eh. Dapat Sino ang so parang by UNL. Alam mo yung UNL? Anto may UNL. Tagalog yun, UNL. Utang na loob. UNL Oo. Parang gano'n. Siyempre. So, inatay aayon ka ba pa rin naman? doon sa kumpas. Yun na nga. Kaya nga, laging pinagdarasal natin kapaborito. Yes. Sana yung ICI hoping and praying is truly independent. Yes. Is Kaya nga truly impartial. yung pangalan na under literal. investigation. Diba? Yes. Independent Commission Impartial. on Infrastructure. Sana nga. Pero sana yung nga. tanong mo, sinong nag-appoint? Sinong nag-appoint? Paano ko yung nag-appoint? Siya pala yung nandun. Number 1 sa listahan. Sana hindi papayag si si talagang ipaglalaban dahil tinanggap na rin niya yung, di ba? Ano yung papel ni diyan?
Mayor Magalong. Siya yung parang advisor yata hindi ang dating niya doon. Pag-advisor, siyang mag-advise. Pero kung position, dating DPWH secretary, yung isa, di ba? No, Singson ba yan? Singson. Tapos, sino pa ba? 3 ata sila. Dapat, and hopefully, Kapabrito RJ, yung tawag nito, yung pagkatao nila, hindi maapektuhan or maimpluwensyahan. That they are truly sincere the gaundan investigation, Kapabrito RJ, na kahit na sila ay inappoint at siyempre parang may utang na loob. Antan mo lahat Pilipino malante. Mahilig sa utang na loob. Kenga po'y Agontan. Diba, kung ano sana ang kalalabasan ng kanilang investigation, siya ang mangyayari. At sana, hindi ito in general. Sana lahat ng nagpapayag ng kanilang liknaan, sana totoo. About this, sana lahat ng gustong resolve nito, sana totoo. Sana bukal sa puso at hindi pang personal na interest. And by the way, Kapabrito, diba? Hinihikayat po natin mga kapaborito, kung meron mo po kayong mga alam dyan na mga ghost projects or mga substandard projects, na floodwater projects, mga kapaborito, ito na. Share us your knowledge, yes. share us your yung anumang kaalaman po ninyo dyan, and we will assure you, we will protect your identity. Yes. Sabihin nyo sa amin, kami ang gagawa ng further investigation at maasahan nyo na hindi ho walang proprotektahan. Hindi, ibig ko sabihin, hindi ho makakalagkan yung identity ninyo. Okay. At saka walang proprotektahan. Talagang yan ating tatalakayin base doon sa makikita natin personally. Yes. Pupunta namin yan. At siyempre, kasi itong programa natin is likna ay bale. Yes, yung mga liknaan po ninyo. Yes. Sabi ni Brother Manny, ganun sa US bro, walang over $100 bill to prevent smuggling of their currency. Yun. Oo nga, ang daling bitbitin. Pagka, yung 1 milyon ngayon, dala ko nga 2 million, ano lang eh. Nasa, alam mo yung belt bag? 2 million yun na hindi nila alam. Tumawa ko sa mga, pag 2 million, bilay mo laman. Nagkunwari akong kwan din. Ito, sample ko na rin. Yung bag mo yung ganyan. Ito yung bag kong ito. Kasya. Kasya ang 1 million mahigit. 1 million. Yung... 1 million mahigit. Kasya dito. Yung ako, 2 million nga eh. Around mga 1.3 to 1.5 million kasya dito. Ganito po karami ang pwedeng lagyan ng 1,000. Kaya dahil hindi sa mo mahahalata. 1,000. Yung nga, hindi ako belt bag hindi mo mahahalata kasi kung 1,000 peso bills lahat yan, kasyang-kasya dito yung 1.3, 1.5 million pesos. Dahil nasubukan mo na. Yes. Yun ang bayad mo ng kotse. Speaking from experience. Ako rin eh. Pero yung sa akin bayad ng lupa. Dinala ko sa Baguio. Hindi nila alam. Yung dala ko pera. Ako binulgar natin baka mamaya. Hindi kasi ano yun eh. Yung hindi nasa ano naman. Ngayon wala nang karga ito. Kasi yung sinasabi nila pagka mamayaman. 'Di ba maleta? Yun yung sinasabi ni Sir Purisima. Yes. Kaya kung maleta ang binigay sa'yo, na tigwa 100, marami 1,000 bill, that is billions of pesos. Saka ano lang, isa lang na malita yon. Billion na yun. Pero pagka 100 peso bill, ilang malita yon? Maraming malita. 6 na malita na. 6 na malita. Magtataka na yung mga tao, okay, laan tuyay, ano may malita to? Mambiyahe mo, pero gili karakong nabagay ito, ikwanda, nagauntan. So, I think, si former Secretary Purisima has a point. Meron po siyang point. Nesay kwanto ng Sir Jerome, tami kakasi mo lakang. Basam lang. Basan ko lang. Akinat itong dadalay investigasyon. Kwanto, dapat tan atay kukurako tanda ay bilyon-trilyon so napipirdig kaban na balay. Baing kimot na desot, si Kiran officials, bangon kayo, ag kayo kwartatical kwanto man. Hindi yung sa Kongreso lang yon Jerome. Kasi pinaimpalima dala ICI. Ganun yun. Hindi naman lahat Hindi naman lahat kapaborito Jerome. Sabi nga natin,
pag-aralan nating maigi. Tingnan natin. Kasi mag-gauge mo yan sa performance nila. Agauntan ka paborito, Ajay. Gauge nila sa kanilang trabaho, performance nila sa trabaho nila, sa mga ginagawa nila mga pankaabigan o nabaloy. Mag-gauge nyo po yan. At pag nakita po ninyo effective, ayun ang talagang okay. Pero kung pag nakita nyo, mas marami yung hindi effective, ayun ang hindi okay. Agauntan ka paborito, Ajay. Malinlino, mabata-batartan. Sang kanang nang ang kapoy na pagya amay singa panduwaruan nyo. Kasi sang kanang nang lang namatayo. You just have to open your eyes, open your ears. Ngisi kon to ay kawon dalan barya. Ambulat. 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 Nayari ka mo. Barya daw. Barya na lang para mabigat daw. Oo. Pero maganda yun. Secretary Purisima. Kalansing. Thank you for sharing your thoughts on that. Pero ang kapulim-malim yung oras sa kapaborito, Ajay. Ne? Maan pataner kami lalamot at ating tanagagik. Pero ang pawil kami na buwas na Biyernes. Akaula pa kantabay lang mula sa rin magturiran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magturin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Akaula pa kantabay Timat, say alunlunag, the only one, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayan na susunod kakalang number 1 ni kapaborito Joy Baby. Sige po bukas, ito lamang sa number 1 News 6 Station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani, lignaan na balay, Jalaba.